Hi guys, this is Randy Paa. Kumusta po kayo mga ka-bakers? Sana ay lagi kayong nag injoy enjoy sa pag-bake. Ngayon, isi-share ko po sa inyo ang recipe at technique ko sa paggawa ng OB Moist Chiffon Cake. Super moist po siya pero hindi po masyadong matamis. I'm sure na magugustuhan nyo po ito mga ka-bakers. Okay? 5 pieces yolk, ang igyok po mga kabakers ang nagpapaplapin ng texture sa ating cake One and one fourth cup ibap milk. Ang evaporated milk po mga kabakers ay nagpapa ng texture sa ating cake. Ang egg ay nagpapa ng texture sa ating cake. So meaning Magiging fluffy and creamy ang texture ng ating cake dahil sa ibab milk at egg igyok. Half teaspoon salt. Half tablespoon baking powder. Ang baking powder po mga ka-bakers ay pangpaalsa at double action aalsa siya kahit sa room temperature at mas malakas siyang umalsa sa hot temperature. 1/4 teaspoon baking soda. Ang baking soda po mga kabakers ay neutralizer. Hindi po siya pang paalsa. Neutralizer po siya. Pinapaganda niya ang kulay at ang texture ng ating cake. 1 teaspoon plain vinegar. Ang plain vinegar po mga kabakers ay nagtatanggal ng amoy ng ig or langsa. At ang plain vinegar ay may acid na nagpapa-active sa baking soda. Ipapakita ko po sa inyo mga kabakers kung paano pinapa ng plain vinegar or acid ang baking soda. This is 2 tablespoons plain vinegar. And this is 2 tablespoon water. Lalagyan ko po silang dalawa ng parihas 1 teaspoon baking soda. Tingnan nyo po mga kabakers kung alin sa kanilang dalawa ang magpapa-active sa baking soda, ang plain vinegar or ang water. Tingnan nyo po mga ka-bakers, nagbula-bula ang baking soda sa plain vinegar, meaning ang acid ang nagpapa nagpapaaktib sa baking soda para mag-neutralize siya sa cake. Tingnan nyo po ang baking soda sa water mga ka-bakers, walang reaksyon, meaning hindi po mag-neutralize ang baking soda sa cake kapag walang acid. Pwede po kayong gumamit ng kalamansi or plain vinegar. Okay, balik tayo dito sa ating butter mixture. 1 tablespoon OB powder. Ang OB powder po mga kabakers ay flavoring. Ito po yung nagpapabango at nagpapasarap sa ating OB moist sipon cake. Amoy pa lang, katakam-takam na. Ito din po yung ginagamit sa OB pandisal. Para po sa hindi pa nakakaalam nito, ito po siya mga bakers. Mabibili po ito sa mga baking store or pwede rin sa online tulad ng Shopee or Lazada. Okay? 1 teaspoon OB powder food color. Pwede po kayong gumamit mga bakers ng liquid or gel or pwede rin color and flavor para mas masarap. Okay, i-mix muna natin bago natin ihalo ang oil para matunaw ang baking powder at baking soda para hindi siya magbuo -buo. At lagi ko pong pinapaalala sa inyo mga kabakers na kailangan muna natin tunawin ang baking powder at baking soda bago natin ihalo ang oil. Once na ihalo natin ang oil na hindi patunaw ang baking powder at baking soda, magbuo-buo po siya. Kaya hindi siya matutunaw hanggang sa maluto ng ating cake. Kaya may makakain tayong mapait at amoy mapanghi. Dahil sa baking soda at baking powder na hindi pa natunaw. Okay? Ship, paano kapag wala kaming ube powder? Ano po ang pwede naming ipalit? Pwede po kayong gumamit ng ube, plibukol, mga kabikers. Pero mas dabis talaga ang ubi powder para dito sa ating ubi moist chiffon cake. Masarap siya at mabango. Katakam-takam talaga ang amoy ng ubi powder dito sa ating ubi moist chiffon cake. Okay, tunaw na. Pwede na natin ihalo ang cooking oil. Half cup canola oil. Pwede po kayong gumamit ng corn oil, palm oil, vegetable oil, or kahit anong cooking oil po mga kabakers, basta wag lang yung natutulog. Kasi ang gagamitin nating harina ay all-purpose flour. Mas mataas ang protein ng all-purpose flour kaysa cake flour. Kaya wag po kayong gumamit mga kabakers ng oil na natutulog para pag natin sa rip ang cake, hindi mag ang texture ng ating cake. 2 cup all-purpose flour. Salain lang po natin mga kabakers ng 2 times or 3 times para smooth ang texture sa ating cake at walang buo-buo. Sheep, ano po ba ang pinagkaiba sa bawat klase ng harina? Okay, number 1 mga kabakers bread flour or first class flour or hard white flour yan po ay iisa lang iba't iba lang ang tawag natin dito sa Pilipinas pero yan po ay iisa lang ang bread flour mga kabakers ang may pinakamataas na protein content 12 to 13 percent pero depende pa rin sa brand ang protein content ang nagproproduce ng glutin ang gluten ang nagproproduce ng pagka-elastic ng ating dough kaya ang bread flour ay hindi pwede sa mga cake at cookies. Ang bread flour ay para lang po sa mga tinapay. 3/4 cup white sugar or granulated sugar. Okay, number 2 mga kabakers, all-purpose flour ang all-purpose flour mga bakers, ay may protein content na 9 to 10%, depende pa rin sa brand. Ang all-purpose flour ay combination, pwede sa lahat ng recipe. Pero ito ay depende pa rin sa technique natin mga bakers. Halimbawa, tulad ng bread flour ay pwede siyang haluan ng all-purpose flour. Pero ito ay nakadipindi sa recipe na ating gagawin mga bakers. Okay? Okay, nasala ko na po siya ng 2 times. Ihalo ko na po ito sa liquid ingredients. Huwag po natin iubos kaagad. At imix natin hanggang sa maging smooth. Huwag po natin i-overmix mga kabakers para hindi titigas ang ating cake. Ano po ba yung overmix shape? kapag smooth na siya tapos tuloy tuloy pa rin yung pagmimix nyo hanggang sa magiging sticky or elastic or parang lastiko yung butter mixture yan po ay overmix na mga kabakers okay number 3 mga kabakers soft white flour or mas kilala sa tawag na third class flour ang third class flour mga kabakers ay may protein content na 8 to 9%. Ito yung harina na ginagamit sa cookies, crinkles, banana cake at palaman at marami pang iba. Pero hindi siya pwede sa mga tinapay at cake tulad ng choco moist, chiffon, roll cake, butter cake at marami pang iba. Pero ito ay nakadipindi sa technique nating mga bakers. Halimbawa, tulad ng bread flour ay pwede siyang haluan ng third class flour para magiging soft ang texture ng ating tinapay. Ito ay nakadipindi sa recipe na gagamitin natin mga kabakers kung pwede ba siyang haluan ng third class flour. Okay? O ulitin ko mga ka-bakers, ang third class flour ay may protein content na 8 to 9 percent, dipindi pa rin sa brand. Okay, kapag ganito na siya mga ka-bakers, smooth na, tama na ang pag mix Huwag nang pasubrahan para hindi titigas ang ating cake. Kasi kahit sa pag-ibig, kapag sobra ay nakakasama. Tama po ba? Okay, sa mirang na naman po tayo mga ka-bakers, 5 pieces egg whites, make sure po na priest egg ang gagamitin natin dito mga ka-bakers, yung hindi stuck, kailangan bago para mag-expand ng tama ang ating mirang at para maganda ang texture ng ating chipon cake. Okay? 1/4 teaspoon cream of tartar. Ang cream of tartar po mga ka-bakers ay may acid na nagpapa-stable ng mirang at nagpapa-active sa baking soda. Okay, paikutan natin ang high speed hanggang sa maging pumi bago natin ihalo ang white sugar. Okay, Lilinawin ko lang po ang tungkol sa cream of tartar at plain vinegar mga kabikers. Ang cream of tartar mga kabikers ay may asid na nagpapa-stable or nagpapatibay ng nirang. Para pag ihalo natin siya sa butter mixture, hindi siya matunaw, mahahalo lang. Ang resulta, pagmaluto ng ang ating sipon, maganda ang texture, makinis at maayos ang pag-expand. Once na matunaw ang mirang pag ihalo natin sa batter mixture, ang resulta, hindi siya mag-expand ng maayos at magaspang pa ang texture. Yan po ang kakayahan ng cream of tartar mga kabakers. Nagpapa-stable ng mirang at nagpapa-active din ng baking soda. Ganon din ang plain vinegar pero ang cream of tartar ay walang kakayahan magtanggal sa amoy ng egg or langsa wala din siyang kakayahan magbigay linamnam ng cake dahil ang cream of tartar ay natural taste lang siya wala siyang asim kilig ang cream of tartar at plain vinegar mga kabikers ay the best combination sa chiffon cake sheep naubusan kasi ako ng cream of tartar tapos kailangan ko ng gumawa ng chiffon cake anong gagawin ko okay ganito ang gagawin mo ka bakers kapag wala ka pang cream of tartar pero kailangan mo ng gumawa ng chiffon wag mong ihalo ang plain vinegar doon sa butter mixture dito mo siya ilagay sa mirang kapag ganito na siya mabula na pwede mo nang ilagay ang plain vinegar same amount pero wag kang masanay ka bakers ito ay gagawin mo lang kapag wala ka ng ibang choice kapag wala ka pang cream of tartar okay ayan pumina na siya pwede na natin ihalo ang white sugar paikutan ulit natin ng high speed 1 cup white sugar. Okay? Ibuhos lang po natin ang dahan-dahan para mahalo siya ng mabuti. Huwag po natin ubusin kaagad mga kabakers. Okay? Ituloy muna natin ang usapan tungkol sa harina habang ibubuhos natin ito. Number 4. Cake flour. Ang cake flour po mga kabakers ay may protein content na 7 to 8 percent depende pa rin sa brand. Ito po yung klase ng harina na may pinakamababang protein. Hindi po siya pwedeng gamitin sa mga tinapay, cookies, crinkles at sa mga toasted bread at marami pang iba. Ito po yung harina na ginagamit sa mga cake tulad ng iba't ibang flavor ng chiffon cake, roll cake, butter cake, sponge cake at marami pang iba. Pero karamihan hindi po ito ginagamit sa choco moist dahil ang cake flour mababa ang protein, malambot po siya at ang choco moist mataas ang sugar. Kapag cake flour ang gagamitin sa choco moist, magiging crumbly ang texture. Pero sabi ko pa nga, depende 'yan sa technique natin mga bakers. Okay? Tuloy lang natin ito sa pagmi-mix ang ating mirang hanggang sa maging soft fake. Sheep bucket all purpose flour ang gagamitin natin dito sa recipe na ito, Ubi moist chiffon cake. Dahil kapag isasalang natin sa oven ang cake mga kabakers, lalagyan natin siya ng hot water sa ilalim para maging moist siya hindi over sweet dahil mababa lang ang sugar pero super moist siya kapag gagamitan natin ng cake flour magiging crumbly ang texture kaya gagamitan natin ng all purpose flour dahil ang all purpose flour ay mas mataas ang protein content kaysa cake flour okay bago natin ito ihalo sa butter mixture ang merang mga kabakers magpainit po muna tayo ng oven ng 160 Celsius para pag matapos na natin siyang ihalo, mainit na ang ating oven. Direct na natin siyang isalang. lang. Okay? Okay? Ayan na mga kabakers. Soft fake na ang ating mirang. Pwede na natin itong ihalo sa butter mixture. Okay, lagyan muna natin ng konti mga kabakers. Huwag natin iubos kaagad para hindi tayo mahirapan sa paghalo. At i-mix natin ng dahan-dahan, one direction. Kapag chipon cake po ang gagawin natin mga kabakers, kahit anong flavor, basta chipon cake. Sundin lamang po ang recipe natin. Kailangan hindi malabnaw ang ating butter mixture. Tingnan nyo po ito mga kabakers para hindi magbubbles ang ating cake mixture pag ihalo natin ang mirang para makinis ang ating chiffon cake at maganda ang texture. Okay? 11 by 2 and half pan po yung gagamitin ko dito mga ka-bakers. Pwede po kayong gumamit ng dalawang pan, 8 by 2 and 7 by 2. I-grease lang natin sa ilalim at lalagyan natin ng parchment sa ilalim lang din. Ayan mga ka-bakers, tingnan nyo po ang ating OB Moist Chiffon Cake Mixture. Napakaganda. Hindi po siya nagbubbles dahil hindi po malabnaw ang ating butter mixture. Okay? I-bake po natin ito mga kabakers sa 160 Celsius, 65 to 70 minutes. Medyo mataas ang temperature natin ito mga kabakers kaysa mga nauna nating recipe ng chipon. At medyo mahaba din ang baking time natin ito kasi mayroon siyang hot water sa ilalim para maging super moist ang ating obi Moist Chipon Cake. Lalagyan po natin siya ng hot water mga kabakers para maging super moist ang ating OB moist chiffon cake kailangan hot water po hindi pwedeng room temperature hindi pwedeng cold kailangan po hot water kapag room temperature water po yung ilalagay ninyo mga ka-bakers, malaki ang chance na mahilaw ang ilalim sa inyong chiffon cake kaya kailangan po hot water yung ilalagay natin okay 65 minutes galaw-galawin nyo po ang oven mga kabakers kapag sumasabay pa sa galaw ng oven ang cake meaning super fluffy pa po siya hindi pa siya pwedeng hanguin kasi babagsak ang ating sipon cake kapag hindi na siya sumasabay sa galaw ng oven meaning matibay na ang texture ng ating cake pwede na siyang hanguin hindi na siya babagsak kailangan talagang lutong-luto ang chiffon cake mga kabakers para hindi babagsak kapag nahango na. Pwede nyo pong hawakan o pindutin ang ibabaw sa ating cake mga kabakers. Malalaman nyo po kung matibay na ang texture kasi bumabounce siya. Kailangan talagang lutong-luto ang chiffon cake bago natin hanguin para hindi siya babagsak. Okay? Okay, ito na po ang ating OB Moist Chipon mga ka-bakers. Nahango ko na siya at pinalamig ko na. Nilagay ko sa ibabaw ng cooling rack para hindi magtutubig yung ilalim. At tatanggalin lang natin ito sa pan. Pasinsya na po kayong mga ka-bakers kung parang choco moist siya tingnan sa video. Pero obeng obe po ito sa personal at super moist. Cellphone lang po kasi yung pang video ko. At gabi ko po ito ginawa. 11pm po kaya hindi masyadong malinaw ang video. Pero pag itry niyo po ang recipe na ito mga bakers Makikita nyo po sa personal. Obeng obe po yung kulay niya At super moist. At sobrang bango. Amoy lang katakam-takam na. Okay, gagawa muna tayo ng ubi ganache mga ka kabakers. Half cup white sugar. 3 and half tablespoon cornstarch. Half teaspoon OB powder, purple yam. 1/4 teaspoon OB powder food color. Pwede po kayong gumamit ng liquid or gel. Okay, haluin muna natin mga kabakers. One cup room temperature water. One cup evaporated milk. Okay, halo-haloin lang po natin mga kabakers para matunaw yung mga ingredients. Okay, salain lang po natin mga kabakers para matanggal yung mga buo-buo. Okay, i-on ko na po. Low heat lang po mga kabakers. Kapag gas stove po yung gamit nyo, medium fire. Okay, halo-haloin lang po natin ito mga kabakers hanggang sa maging malapot. Tuloy-tuloy lang po ang paghalo para hindi masunog yung ilalim sheep. Bakit po yung ubit sipon namin kapag naluto na ay parang nagkukulay green? Okay? Ang tawag po dyan mga kabakers ay color reaction. Kapag nainitan, kailangan talaga natin siyang lagyan ng hot water sa ilalim para hindi mag-color reaction. Okay? Ganyan lang po kasimple ang solusyon niya mga ka-bakers. Super moist pa siya at hindi pa magkulo reaction ang ating OB Moist Chipon Cake kapag mayroong hot water sa ilalim. Okay? Okay, ito na ang ating OB Ganache mga ka-bakers. Malapot na siya Mag-add lang tayo ng 1 tablespoon margarine or butter. At haluin lang natin para mahalo yung margarine or butter sa OB Ganache. Pinatay ko na po ang apoy mga kabakers. Pag mahalo na ang butter, pwede na natin itong hanguin. Okay, i-frosting lang po natin siya sa OB Moist natin mga kabakers. napakasarap at napakabango po nito mga kabakers binabalik-balikan po ito ng mga customer namin sana ay magawa nyo rin po ang recipe na ito para masubukan nyo rin at matikman kung gaano siya kasarap Okay, titikman ko po muna siya mga kabakers. Napakasarap po talaga nito mga kabakers. Hindi po siya over sweet. Tama lang yung tamis niya. Siguradong magugustuhan nyo rin po ito. Ayan, tingnan nyo po mga kabakers. Napakaganda po ng texture ng ating OB Moist Chiffon Cake. Okay, hanggang dito na lang po kita kita ulit tayo sa susunod ko pang mga recipe. Sana'y nag-enjoy po kayo sa panonood mga ka-bakers. Maraming salamat. God bless all. Happy baking.